muli sa kapangyarihan sa Malacanang. Pero hindi po yan ang dahilan kung bakit ako magsasalita ngayon. Ako po ay napansin ko nung nasa Himpapawid po kami, napakaswerte ninyo dito sa lalawigan ng Mindoro Oriental, maliba marahil ganyan din sa Mindoro Occidental, sapagkat napansin ko po na berdeng-berde itong probinsya nito, parang walang El Nino. Noong kamakalawa po at kahapon, nandun po kami sa Ilocania, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union. Nagsimula po kami sa bayan ng Purudpud. At nagtapos kami sa siyudad ng San Fernando, La Union, kahapon lang. Hapon, nakita po namin ang kahirapan ng ating mga kababayan doon. Yung kanilang mga sakahan, mga palayan, mga maisan, lahat ng kanilang mga parang doon po ay paray brown. Ganyan po ang kulay. Yun. Kung na, wala nang dabo na nabubuhay sa tagtuyo. At ang hinaing ng tao ay saan ba tayo kukuha ng tubig? Natutuyo po mga kanilang mga ilog. Kawawa po ang mga magsasaka. Yan po dapat harapin ng gobyerno. Hindi lamang sa panahon na ito, pero sa kasalukuyan, sa susunod na mga panahon. Sapagkat dapat na hindi maging ganyan. Kailangan may plano na gagamitin upang mapangalagaan ng agrikultura sa ating bansa, sapagkat agrikultura po ang buhay ng sambayanang Pilipino. Kayo po na nandito sa harapan ko, ang tunay ng mga Pilipino na sumasamba at nagsusubusulong sa kabutihan, kayamanan, sa progreso ng ating bansa. Nagpapasalamat po kami sa inyo, sa inyong pagtanggap sa amin, kaming dalawa ni Jinggoy. Hindi namin nakalain na ganito ang mangyayari na walang karaka-raka ay nandito kayo, mahigit pa, nandito kami sa lilim, pero nandiyan kayo po sa araw, pero nandito kayo at tinanggap niyo kami. Maraming salamat po at sana huwag niyo makalimutan si Jinggoy Estrada para sa laro po. Basta pa ito, meron siyang kinabukasan. Tatandaan niyo po, may sinyal ito. Kung manok ay talagang maganda ang kanyang sinyal, ganador, tupador, mataas ang edad, magaling pumukok sa lahat ng lugar. Kaya tatandaan po ninyo, kanyan, hindi po siya ang panday. Siya po ang Jinggoy, sikat na artista, pero sikat din na senador sa Pilipinas. Kaya ako po naman, bata pa. Sabi nila, sabi ko doon sa aking campaign material, siyempre walang pagod, walang kupas. Pero po, totoo yun, pero para sa chicks. Biro na kayo. Wala na yun. Ako po na matagal na naglilingkod sa inyo. 44 na taon na po ako. Ako po ang isang Ilocano na kaysa-isa na senador ngayon doon sa Senado na Ilocano. Pero may papalago ko po sa inyo. Hindi ako senador ng mga Ilocano. Ako po ay senador ng mga taga-Marisol, ng mga Mindoro Oriental, at lahat ng bayan po ipinagtatanggol ko sapagkat aking pinagtatanggol ang mga mahihirap dito sa bansa natin, lalo na yung mga nahihirapan sa presyo ng kuryente, lalo na yung mga